Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas. Intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, nebag nga bigat yo amin nga sangapada papagayaw. Manipod ito in Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Amasarakan ito ay Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At timanin ka sa mga bahit programa. Dear Manong Nemi. At ito ti pag-ahim yun ni Manong yun, Nemi Ruiz, kumapkablawa kiti na yung bagabigat na yung bangaldaw na yung oras kada kayaming sa pada papagayam. Haganan natin yung kaamsat, gabot na pumutpudot iti tiyempo. Yan, natin ko natin yung heat wave. Pahilig iti heat stroke, kaya ingat-ingat lang. Dahil kaya agpakpakapudutan, no talagang saan nyo akayan. Norumar kayo, masapol nga dapayong nyo, wala saan kat kalugong nyo. Nabimindas ti payong. Ano saan nga nasken, ti papanan nyo nga napudot, kapag naan nyo, saan kaya kutkuri, dahil lang ti linong. Yan kasi naman din mapagayam, saan kaya nga basta uminom ti nalamis, no gapu kayo ti kaputudan, agpabao ka pala umuna. Sakbay nga uminom kayo, sa uminom kayo inot, saan nga, mga numaltutan kayo. Gabot na mawaw ka launa yung madia. Awang kas iti panagan anad, sakbay kunada. Mamagayam, padaanan nyo ti pagkasalitaan ni Guillermo nga Napoluan. Melanie. Wow, naganti tao, naganti babae. Ti title ti pagkasalitaan ni Guillermo, Melanie. Sagudahin nga rin ti surat ti pagkasalitaan ni Guillermo Napoluan, Melanie. Dear Manong Nemi, nagrigat gayam ti agbalin nga inauna akapsat wano inauna nga anak Manong Nemi. Nang runa no siga ket maysa nga lalaki ket pumusay ti ama. Siga no kuan nga inauna Manong Nemi iti mangsukat mga kem ti responsibilidad ti maysa nga ama. Mangunak daytoy Manong Nemi ta isu iti nagpasarak. Talukam nga kakabsat Manong. Siyak ti kakaisuna nga lalaki nga siyak ti nauna. Adingek ni Tina bunso wano bordek ni Jenny. Pimusay ti amami Manong Nemi idi ta makaraduara kon iti high school. Ti makadakas Manong Nemi idi natay matende idi tatang. Managsaksak itmeten ni nanang. Nagrigat akasasaan, di ba? Gabutaw maten Manong Nemi, ti ama, ti pagtaingan, masaksakit, ni nanang.
Kapilitan nga siya kon nga namin pinsan tinang baklay ti responsibilidad ti ama kinina. Manong Nemi, no sa anak nga ta nga na siya at nga anak, tiyak lamon. Baka ko na kayo, bahala kayo. Biyagag ti biyag ko, tabiyagan nyo mo iti biyag yo. Hindi ako magbibiyag ko kada iti biyag yo. Kanya-kanya na, biyag ti biyag na. Biyag isa na, bagi na isalakan na. Mawaling ko ako na nga tamat ti kasta manong Nemi no sa anak ko mga napudno kan na siya at nga anak, di ba? Kan na saya at nga kapsat. Ngem, nagbalinak nga napudno nga nangakem kadagita nga responsibilidad manong itidikudan nga may saklang kunata yung high school graduate lang. Katapnok biyag kami manong Nemi kinasaritak dagiti kakapsat ko nga tilang maitulong da kas pagarikan kat sanda nga baybayan ni nanang kananungan da ti pagrebengan da ti uneg ti balay agluto aglaba agdalos kat siyak ti mangisakad ti panagbiag. Simaraga kiti construction nga dinaoras manong Nemi agbagkat agbatil kada dumapay nga trabaho nga ibaon ti porman mun sa sinuman nga kaduak karangat nga to siya. Aglang etak ti kastaunay. Mapuwersa nga agpigsang. Tumakber. Umuli nga mangyuli tinadagsen nga semento kada dumapay nga inak bagkatan nga ipangato. Tikang kanayon ko nga daw-dawat ba nung Nemi kat ahanak ko mga sakit sa anak ko mga maaksidente. Tikang kanayon nga daw-dawat ba nung Nemi awaten ko man ni nanang ti kinapudno nga awanin ni tatang kat agmumpan ko man. Tikang kanayon ko daw-dawat manong Nemi agtalinait ko mga nasingpet natudyo nagagat dagiti duwa akapsat ko. Nga hindi ka nagpasbasa damutin nga agpadpada manong Nemi iti high school. Inaramid ko ti amin apang lakagan manong. Wen, saan lang nga paragtrabaho ti construction. No adda mapanunod ko manong Nemi nga pangwartahan aramid. Agpursigi ore nga ti parbangon manong Nemi masapa nga pa nagmato ang agreing iti parbangon. Alak tumatan manong Nemi ti bisikleta. Sa tumatan na igalot na ti takila karton iti likod. Mapanak to agangkat manong Nemi iti pandesal sa konto isursur kadig iti balbalay iti barangay mi kan kabangibang nga barangay. Pop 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 pandesal. Nagtumo sa nagmayat manong. Kapag ison tumatan nga malakok kami angkat ka pandesal. Nakaluton tumatan nga nakarubwat dagiti kakapsat ko mapanagbasa. Ilan kung tumatan ti allowance da. Mabatin tumat ni nanang. Pakikita yung ni nanang mi. Karuba, kakabagyan. Go namin to. Mapanagbasa na gini kaabsat ko. Inak tumat sumrek ka. Mapanagtrabaho ti construction. At dapat na gini kondaw yung manong naming. Kumatagak ti tinapay. Isak ti manglako. Merienda. Na gini padak nga agtrabaho iti construction. Merienda time, kaabsat. Oh, tinapay. Nagatang iti parbangon. Makayon. Hey. Imong, Guillermo ko naman natan, kompleto mo natan, kapsat, tinagang ko. Sali din reaksyon ha. Oh, no problem, basta bayad kayo ito, nagsoldo ito na Sabado. Ay, tsak pa yun, di baka mo nga mapanggumatang soft drinks. Ngayon patungak tumutira ha. Gatangin ko may 8 pesos, patungak tumutira 30 piso. Sopay. Wise ka nga talaga, Guillermo. Gusto ya talaga tibiyag kasapulan Siyak ti ama, siyak pa ti ina. Huwag nga ron. Bilibag kang ka. Aging ka manong Nemi nga hindi naman balin ako ng mga alak ti lisensya nag-drive. Taoray di hadapil at high school manong Nemi limlimit ko ti panagsusurok ti drive 4 wheels motorsiklo 4 wheels. Aging ka manong Nemi nga di adan lisensya. Diatan sa alaliston manong Nemi ti panabapang ko panagangkat iti pandesal gabuta sa anin nga bisikleta dikit motorsiklo tricycle pa yun ada inalak ni pasada ka tricycle manong banbaw duriak
Isot paglugana ka mapanaglako iti pandisal gaputa motorsiklo wano tricycle baten makadayo akon talis to ngay kat di makailan manong name ti po unak naglako dumakdakkel bat ti ganansya so to pala pagluganak nga mapamet agtrabaho kat no adanto pasahero kiti lugar mi makaran kung nang malaksil ka na giti kakabsat ko yan doble-doble manong inak agtrabaho pambarak agpasada kahit mo kasta nga gawid akon manon nemi nga gapot ipagtrabaho di tricycle nga ipaspasada kay ibang boundary. Naktupay lang agpasada. Yan. Ayan. Sakto magawid iti banda alas 9. Alamanong rabiin. Di ka penangan. Man, matpedak. Nga po ka nagtrabaho ti construction sa kagpasada ti manong nga oras. Gato'n. Para ka na kaya din ko. Para kininanang. Di may gatang ti agas na. So nga dahito ko matilaglagay pa inyo, nako, ading ko ha, di makit-kita yung sakripisyo, iso kuma iti pambaran nyo nga, mangipateg iti kwarta nga maedad kada kayo. Agtipid kayo, agikonomiya kayo. Ha? No saan nga nasken sa nyo gatangan? Dito ko kang kada kayo nga allowance yun, managbasa yun, no, saan nyo mausar amin. I-saving nyo, i-dolin nyo, just in case of emergency. Manong, gaman kami keng kamanong, tanadaan kami sa takas keng ka. Dito lang apay, just in case nga, dan tumutin nubiyan, baka numasikugam, kasawa ka din ang oras, kasawa na kamton manong. Awang pagdanagan nyo. Ha? Tina, Jenny, oras sa anak to ng agas-asawa. Oh, basta maagam ko tipagrebengak. Ha? Mapaadal kay lakid di. Nanaro na keng katina. Kuya, nagbasa ka doon ti college, pagbasag ka. Tayo doon makaredor ka kaya dan tumatin pagtrabaho. Pang-aasim at tulungan tumatin ni Bonso, ni Jenny. Ho? Abay ho ka. Ibagbagam nga nagrigat tagbalin nga inauna. Siyempre, pati siya ka may kadwa nga kabsat. At natugayang obligasyon ko. Kato na. Kahit nga rin Jenny, ang obligasyon na. Kaya obligasyon ang tumatin nga mangituloy nga mga sikaso kininanang. No, agasawa kan doon, makapag-graduate di Jenny, agasawa kan doon. Nin tumatin Jenny, iti makamu kininanang. Si kang manang, ito ano pa nag-asawam? Sa anak tulo, agasawa na mapag-graduate ka. Ngayon, ito na, nubya ka. Yung man pa makaradala ka, trabaho na, pa nubya. Di mo sa amot agaran, manong. Kapay lang ang oras data kin padawan. Hawan sa baling at dati panunod ko, kapsat ko no saan nga da kayo. Nangaro na kit kasat kasasaad ni nanang. Kastamad latan nga, itulok na madlatan nga agsaksakit. Kasasarita mo iso na. Wala ka sa salita tayo. Kaya yung amak tayo, baka suicide. Ala? Baka kakit no, umay kan danunan lakay. Baka kunana. Baka sa papaspasama kininanang, di ba? Mani po di awanin ni tatang. Kastamat din. Baglaki din tantakas kang kamsat ngayon na manong. Kinuna ni Jenny. Ginutina. Jaklakor agad-agad. Tabay. Kasi gayet ng magbabasag ni Jenny, nagtudwara, kahit apay. Sakitin ulat na mo, no, tumulong ka kinaading ta. Kasi latang roden. Ura sakto latan mga itultuloy mga bapaal sa kengguanan. Nung makapagdadwara ka lagi di. Bukod mo, swaldom ton. Barang ano, may pas na kumano. Hana? Masulitak nagbasan ti college. Arantada. At ka magbabasa ka? Baka di mo kaya eh. Karpintero ka lang. Tayo si tricycle driver. Pag naklakot pandisal, lalangam tikas ta. No, patas nga. Pagtitipunan di kita mapasada. Pagbagaran siya. Kanti ba sweldo kakas sa construction worker. Baka atiwak tayo mo opisina. Mayam. Ano makasusurag ito nga trabaho maneho ti heavy equipments. Inakto ag Saudi, abroad to. Ana? Kawan. Tapos nagtakal ito may patulog ko kwarta.
Nabeksan na ay ka. Rumagumagyaman ka. Umot ngamin manang tina. Abi kasla, rigatong una, tikas ito pa nagsalukag ni Manong Guillermo ka para kada tayo. Sige, awan pa sa okon. Agari ka kumatina. Sige Manong, ikari. Ikarigatag ni Pasnik, ipaulo ti adal. Noin, sakto mo ti paadal ka ni Jenny makapagturpusa. Sige, awanin ti adupe nga sao. Asla ka lamang umumang agbibiyagan hindi na. Matagtagana ka rin tikas ito nga biyag. No apig hindi nga natay ni tatang. No apig hindi nga kasta ni nanang, hindi na maawat na kinapudno. Isopen nga, serban nga, patumaran nga pakpakanan. Nagbalimutan nga bedridden o rin nakapigpig sapay lang. Saan ka masursuno na kastaan, anos lang kakapsat ko, Ananusan tayo ni nanang. Talaglagay pa nyo, awan tayo, no, awan ni nanang. Data kami timadi. Utang na loob. At ining Manong Nemi, iti second year college ni Tina. Irita, naprobaran ti application ko nga Manong Nemi nga mapan agtrabaho ijay abroad, iti Saudi. Iti may sa kumpanya kasapulan kadagiti operator, kadagiti heavy equipments. Adama tin experience sak Manong Nemi. Kadagiti may sa aldaw Manong Nemi, may susuknal ko ti simbaan. Napanak met sa alang iti balay, uno sa dinumantayan ko ket tangadag, kanang dumugak, nagkidaw ka sa salitag nga po Diyos. Padasik mat Manong Nemi, no, nagdiferensyaan, no, sumurek ka mismo iti balay ti Diyos. Iti sumurek kak Manong Nemi, napasardengak. Tapi ato tagpalpalaman iti simbahan. Kasi niyo apo, masandak ko maapo. Madag ko na. Napipigsan sa amin dito Mabalit namat ko matagtrabaho. Yung mapa yung dagpalpalama. Kinaot ko ti bulsa ko Manong Nemi. Ay, anunusan nyo dito sobat adda, kaabsat, adding ko. Hindi bangin nga suli Manong Nemi, adda may isa nga babae nga. Nakadungdung rit. Kuso-kuso buok na. Nadak mariro. Kasadar ni Jenny nga bunso. Sila mabisbisinan. Saan nga di bulsahon Manong Nemi, kinaot ko nung digat inanrual ko ti wallet, dapat wallet ko Pagpletek ti mabati. Hello, ading ko. Mabisbisan ka sa launay. Nakakahasi ka man. Dato saan nga sutitin ko ka. Adado, hindi kita kakaduan. Igatang mo ti kanan. Ure ko na makita ti para karubos ti luwa naman. Abay, awat bang mga ti kastoy, kadakil na? Kada kayo? Unahan na kaigas kaso? Bayo nyo, into naggapuwak sa diya Saudi. Duwang taon ti kontrata. Umayak to dito, ito pasarabuang kayo. Adun to, ito ko ta kayo kakwarta. Kaya, subyanan ka to, No, dakan to pala to, duwang taon mo nung tutawon mo. Dakan to kata pala to, simbaan. Subyanan ka to. Abay, umil kan samat. Yaman na. Manong Nemi di sumreko ko di simbaan. Numampayara rami di ko sa dinutayan ko. Uran yun ito nga suli. Kaya talagang parinto mga. Amo kan pa check Manong Nemi ni Apo Diyos timang mangtad kanyak direkta. Iso kang kanahin timang tartarabay kanyak. Nung saan nga Apo Diyos, jak kaya.
ting mga kam iti responsibilidad ti may nga ina kinama. Kas may nga inaw na. Nga dahi tama nung naimitin daw dawat ko. Diyos ko, mabalak makigasang-gasat. No sa tinuman ti talaga nga na ito ding nga pagiturongan nyo kanya. Trabahin na kumatik na na yun. Sa inyo ko man, Diyos ko, itulok ang sakit ak. Di po kahawin ti pigsak. Saan to kumama po ako tinamnamag. Kandi pa naghayat ko kada kayo. Hagas pa nang ipatag ko ti pamilya. Ninanan. Silawan nyo ti panunod na tapno. Amo na kumamaten tagmuan. Dagi di duha kakabsat ko ni Tina ka ni Jenny. Saan nyo ida nga baybayan, Lord? Trabahin nyo ida. Nangro na itikawan kunto ni Tidanada. No pa ada aliston nga communication. Sana kas idi nga buste puno surat lang. Ngim kadag ito Diyos ko, agyaman kami. Itinted mo nga moderno, nga technology. Sagnan iti, panaki-communicate mi, kadag iti patpatig mi, or adda kam ti adayo. Rabahin da, kami. Sabi ko man Diyos ko, tamakalong ako kami itirigat. Sabi ko ma, ipaiyo ko maamin akit daw migan ka. Lord, please. Iti na muhara kiti simbaan manong name awanin di kiti dadu mga nakaintar ngagpalpalama tilaingin babaingin nagtak iti sangagasot ti adda manong. Saan nga sangsangit? Ni season. Nakapangan kan. Abe adda ka palangar dito eh. Nagkuro oray manen, no mabisinang ka. Sa danto manen magtadkan ka. Parang ngamin na kiti parents mo, di kaya kabsat mo, di kaya kabagyam. Agwing-wingi yung matlata. Ala, dito'y kang harod. Oray nak, subyanan kanto. Subyanan kanto. Amom te kararag, nagtunged. Ikararagan na ka, pindas kumat kasasad ko sa Saudi. Kat subyanan kanto, ikarik kang kareta, subyanan kanto. Inita gring ti cellphone ko manunay mi kabayatan na magbagnak nga mapamangalay ti paglugan. Ang anera na iti manunay mi nga saan nga nasyak ti nang ipasada ti paspasadak sa maysa. Insublikon ata mapanak tun sa Manila pa manunay mi tapno grupot kam sa diya pagluganan mi. Adda mangala ka na kami nga bas nga pagluganan mi nga kukuyog manong iti may sa akumpanya nga pagtrabahuan. Numanin talyawat manunemi ti babae. Ingat nga to na ti ima na ang kawkaway. Sino kaminday dyan nga talaga? Hindi tagring ko na ti cellphone ko. Nakalagip man. Ni Joanne. Hello, Joanne. Hello. Di siya Karim. Apa nga di mo tinungpal? Karingan niya. Ito. Mamati ak mangunod kang ka talaga. Karingan niya. Ini ba yung Karim nga sakbay nga mapangka di Saudi? Kadag-date ta? Sa doon nga bintayan mo. Ang korta ako na eh. At kumat karamin ka na tagpalpalama. Kamot. Adag dito sentro. Hindi, kita ta. Adag dito yung binyanan ti simbaan. Uray nagdita. Ni Joanne manong nemi kat may sa nga kadkadwa iti balay nga adda iti asidagidi iti naudi nga nagtrabaho akti construction. Sadya manong nemi tinagam-amon mi kat gabuta habang nagtrabaho ak kadagdig negosyo ha. So pagkatangak manong nemi kadagiti soft drinks, danom, ken kastamaten tinapay manong nemi nga siyak ti mapan mangala nga ngibunong kadagiti katrabaho siyak iti agbayad plus 1 peso iti tunggal may sa kadakwada sakto sigarin ida manon nemi
iti panagsuseldoan. Nadadagdi kong dami manong nemi nga pasaray tulungan nakmet ni Joan ngagbunag. Dada tinagsinigadan tirek nami manong nemi. Nagdato na kenkwa na manong nemi ket kalpasan dadaning malpas iti balay pasdek ng income trinabaho. Inaklon na manong nemi. Ngayon makastawa na iti riri na iti bagak nga ama pa nagtrabaho si J. Saudi. Nag-date kami nga rod manong nemi tinayta nga aldaw napangkam nagboy iti sine. Kalbasan manong nemi nga nangaldaw kami ti maysa nga fast food chain. Food chain. Kayap-kayap lang kayap-kayap dito nga Joan. Lakit pagustuak mo nga prusak mo titakyag na tibuok na. Medyo aprusak mo ti legs na. Pasapag ramanak mo manong nemi ti lips na. Kailan mo? Nabintas pa buya. Buya kursunado na mabuya. Kalpasan dito yung papanantak. Kaya gawin takto na. Agrupa takto ng parbangon. Tapno ni kastagat paano kung sadya Manila? Papawitan ng to, ha? Sabi, pawitan ka. Di ka kapsat ko, ati pawitan. Kasi kang para kanya ngay. I love you, Guillermo. Numabaling ko makit, saan ka palubusan? 2 years. Kakaiso nung kasla idilan kalman nga, inaklon ka. Namnamin doa pa lang nga nag-date takas to eh. Kasawatan. Pagkatawa ka. Gabot na siya klasak nga babae di mga ibaga. Nada pagbatsbasahe. So nga rin mapanag si Saudi. Ating mga tina. Ama mom? Kawan. Kasama ka mom? May da na minsan di lugar mi. Kaduanan ni kaya eskwalaan na. Tsaka mo, no brada. Project ko na dang madamot kakinkinibin na kabimbinisito. Sa mga dadadaila at padaksin na kapsat ko ha. So nga sayang laeng. Dito'y mulat ng tabantayam nagdikapsat mo. Ken tapno saan na kamapanawan. Ken tapno gasawatan to. Alipatan mo na kita ng bagbagam, Joan. Awan dito ti patunod ko. Mabingar nga nubya, anak. Kahit nanubya ka lang, ha? Tapno di ka stagat adara ko pa, kada bisituwag. Kahit na makauray ka, very good. Ano nga tawin? Mapagraduar ko ito lagi din ni Joan. Ani Joan? Sika ni Joan. Ni Tina. Ano pa yung tawin? Siguro, no, duwa nga tawin nga Dr. Saudi, graduating to isunan. Baka indo nagawin ang bakasyon na. Kaya nakto ti panagraduar na. Dito ang tawon lang. Sige. Barang na mauray ka. Pabalunan na nga ro. Pabalunan nga niya. Umulata na. Sapo. Kasano naman si Kuwagang ka? Hindi, ukso to mo. Bitching ka pala? Kanin. Sumil lang as tawon ili mo na makipag-sex. Huwag na, oy. Di ka naman kat kondom. Huwag na. Kasano no, bumtak di kondom. Baka mabatsyang ka. Ilan doon problema. Nagawit ak nga din na oras. Ba't patag na ko na saan? Joan, dahil ito ha salutsot kat ibayon gawin ka. Iba't patagnak? Uy, suga po na ka nakasagana kaya maging pahiti amin ko. No iba't patagnak. Di nakasulisugan. No iba't patagnak. Urayan na. Ikasan nun di ka mauray. Huwag nga rod. Di ka ito yung klase mga babae. Ang kalaki di ka makauray. Ang kami nang umadadayo. Rumor tagi din tagawid ako. Sige, di rumortan.
Manong Nemi, datala una iti pagyamyaman at nagbalikin na kanatib ka. No sa anak na kumanatib ka, Manong. Sa sino ko ti lalaki nga agked-ked, Manong Nemi, nga mangtuntun, iti ikis ti asog, ikis ti kinarugso. No muna kat naglapsat, Manong Nemi ni Juan. Nagpindas ti pamagina. Nagbanglo. Nga nagbalingin na kanatib ka, Manong. Diyak kayat nga matunday iti panggap ko nga ramidan. Diyak kayat, Manong Nemi, nga maibatak ti responsibilidad nga naipaakam kanyak. Ti panangted ko, Manong Nemi, apanang pabasa ka digiti kapsat ko. Ti saan ko panang baybay akin ni nanay. Binagbagak, Manong Nemi, ni nanang ginagpagpakaasya agmubuan ko man ngam kasla din namang datapay ti madikin ni nanang. Ore kasarsaritam saan nga sumungpat. Wala, nanang, nagdasaw di. Pakikit kita yun, dagiti kakapsat ko kunak kumaangim si kamat ti kasus. Pakikit kita da. Hala, sabi ko agmumbag kayong tumitlen. Saan kayo itong agbalinan nga problema? Nanga, balunag ti bendisyon nyo, ti parang ikarkararag yo. Nasabi ko na siya, kasasad ko di abroad. Ipatpatig ka nang. Ipatpatig kayo kari di tatang. Kas, iti panang ipatig ko kari di duha kapsat ko. Irimat, agpakada kabagbagak dagiti kakapsat ko, Manong. Ni Jenny, Manong Nemi, kinakapaspas na ngagkarkari. Irinto tanit, Tina. Manong, no problem. Kasi alam mo na, ialang dati, panagwan mo. Kasi ka lang mapilipilit. Ay, apoya, anang arti kayat mo? Kat, babae, napasnig ka pa nagkarim. Amo mo style ko. Style mo nga mapilipilit. Kasi lang mapilipilit kang biyag. Kasla ka laki ni nanang. Kurang na laing nga may dalit ka man. Ngagbaling ka nga bedridden. Magpukpukawang tinamnama, ading ko. Saan ko mga agbaling nga dagadasin mo? Tikas ito yung harigat nga sagsagrapan tayo. Kinam ni ading mo. Hanggang magpadpada. Kita ba yung unay padaam? Sika man pa na ti tao nga. Di mo problema ti pagbasam. Dada sa baling aking problema. Ngayon tinsakit problema kung no aping agbasbasa ka. Mapilipilit kang agbasbasa. Anong, kumakasta, Jenny, banak line. Kau kami na style mo, Manang. Alam mo, sige nga, Rodan, sige. Sorry, Manong. Sorry, Manong, Please. Di ko masayang at ipagbambat nung Awan sa baling nga. Sumayaan. Nusamit lang na kayo. Kakapsat ko. So, sige, Manong. Sorry. Nakastuman ti style ko. Ano nga ti problema? Problema nga rin ti kinarigat tayo. So nga rin sulbarin tayo ti rigat. Sige kita talikodam Diba? Ti problema masabol nga sangwem sulbaren. Sika kat sa mga sulbar talikudam kaslatay at adang mamagmo ti bagim. Nalala iso na nga raw Manong. Sige. Saan ko man na sentirik na ngumadayo ka na kayo. Nala. Laglagi pa nyo Kuntakin dak, teksan dak, itinam na mahin nyo nga. Nawayag, mangsungbat ka na kayo. Wano saan? Nung namaik nga, da kayo ti makasungbat kanya. Da kayo rawakat. Okay? Kaya Manong, sigati na. Kas inauna, kiningading mo. Adyen ka. Sigati paging batuludak, karikiti kwartan. Saan yung sayangin? Manong, sige, Manong. Sige, inakon.
Nagrigat na nung nimi nagbalin nga OFW, nagrigat ti mayadayo kadagiti patpating. Narigat pa no adda ka iti sidong da. Adda manen ti rigat manon nimi. No saan mo ida makitkita. Do pa damat makuna manon nimi nga video call kadagiti nga panawin. Memore man pa no adda di kita nga napindas nga communication nari tawagam ket sambat nga sumungbat. No di tawagam ket unattended cellphone na. Kuno saan ket tawagan na kay ti usto nga oras. Mamanumot ket di nga napasamak ti kastoy manon nemi. May timing diri ka absat ko ti tawag kaniya. May timing ko mati ang tawag kadakwada. Ket no kasta nga agpawitak manon nemi, tawagan kita, ibagak no anyat pangusaranda. Siyempre manon nemi, adamat kalinta kami agad to'y Saudi. Ahaming basta ited aming pinsan kadagiti adda iti Pilipinas. Kabila mo mit agornong dito'y manon nemi. Naman pa'y delikado trabaho manong nemi kag manehuak nga upreta kadagiti rakkel heavy equipments. Narigat nga trabaho manong nemi talagang usarim tusto nga pigsam. Pigsam manong nemi nga miturong ti manubela. Ramat ka dagiti na skin nga ramatin. No pa kasta manon nemi saan ko napuputan ti panaglabas ti panawen. May san nga tawen tinalpas kon. Napukawan ti kami kasyon mi kini Joan manong. Nagsipod na talaga nga saan nga nakuoray. Diyan mo no kinwanan. No Danubyo na nga sa balin. Nga gabot na talaga nga sa pulan na. Isungatan ti araki kinidwanan nga nag-hotel wala nyaman ditan. Yung saan nga napatag isuna ko na tinapatag kinigamsat ko kastawatan kininanang. Kalpasan pa iti may sa katawen manong nemi. Namnamaklakid din nga graduharin ni Tina manong. Indranak karita nga bulan ti sasangpad ko tapno ni kasta. Katatandarak ti panagraduar ti college. Ti kapsat ko. Nga ramit ko ti amin tapno ni kasta. Ket mapaadal ko. Tapno isumtumat ti magtulong kanyak para kini Jenny. Naisardeng pa lang manon nemi ni Jenny ti nagbasa kalpasan nga nagraduar ti high school. Ket naasikaso na nga naimbag ni nanang. Ngayon ti sumangpetak manong nemi. Ragsak ti mariknak ta makitak ni nanang. Nanang, nadakon. Duwang atawan nang. Anak. Tama pa lang sao kayo. Pasensya kan. Alam nang, mawatak ti kayo yung asawat. Ti pagpakasi kakit. Kanain ko yung bagbagkakala kayo. Kabidyo call kayo. Tulungan nyo ti pag-iyo. Napigsakay mat pa lang. Di kayo matagsakit-kit. Hindi yung tulok ng sakit kayo. Bayamanak. Taramitek. Apo, nagmayata na danggan. Ita ba lamang ko? Nagpintasan nga. Masang patak na kita ng. Sinublat ko manong naming sinango ni Jenny. Napimpinas nga kakangim ni manang mo Kuya? Danubyo yun? Amampay. Agar-aram. Ado. Ni manang mo kumustahin? Ada di eskwela? Ito na graduation da. Next week? Oh, besa ka songbat. Ni manang mo? Nagsardang matun kat nga nagbasa. Kakano pa Halang nga nag-enroll ka ito para for cheer. Kapit, ito lang yung bagayo kanyak. Ito ting, yung pagpakaasin ni manang Tina kanyak, nga sa anak agipulpulong ka.
Tama nga ka nun, madadal ti konsentrasyon mo ng trabaho. Oh, manong, di ka magpungtot ka. Saan ko matisaan ka makapungtot? Nangipapanan yung arte, patulot ko ka na kayo ang kwarta. Ha? Manong, amin manang, baka ito kinimanang tagsarita nga siya. Ito kasarita ko ni Tina, manong na imi nakigtutak itilangana. Masikog ka? Obvious ba? Matipit pa nagsumbat mo? Kanang nakarot kit makita mat nga bunti sa lusod ng pailang? Manong, sa mga tong bahay na manang. Gusto lang nga rin tinaramid mo, patipit pa nagsumbat mo. Paunay ka matan. Pakitam kanya ka diplomam? Sikog mo? Nadandali pagkitrumaran? Dapat ikagsaw. Ano ko matibagak nga ron? Bagak man kada kayo din nga, saan ko may pasnag, nagbasa. Ano iba kang tigas na? Kat matla mo lang rin mapilipina takid eh. Siyak pati bukawam. Manong demundangan na ni Manang. Pangunay ka matintina. Siyak pa yung dati papasulan. Di mo ko mga orda input no, hindi ka talaga hangkang basbasan. Namnamak lagi din nga graduar ka. Namnamak lagi din nga bunga lagi di ato yung papawit ko ka na kayo. Puro na kayo matin. Sila pulos pinampanunod, tipasnek ko nga magipatungpal, tinitan kanya nga, kaya kan responsibilidad. Kastupid ni Subadyo. Saan na kasi kung ka? Nagsawa ka yun? Mintarayan nak manong gaga. Talaga. Papatayin ka na kuma. Alam manong, paspasensyahan mo ni Manang. Napiapagan ka, kasi ka dumudawat, di pa makawan. Kasi ka siya nga nagbaso. Ngayon dito yung nakapsat mo. Ano nga may orguman na may tultulong, di pa makawan. May subli kumawit ka na kapasamak. Talagang. Sa bali, pati pa nagsungsungbat mo, pumano ka sa ngawanak mo langan. Tamang ano talagang sa ano ko lang kapagkadapan. Pumano ka nila! Wan! O bibiyang yung kanyak, bahala ako ni Biago! Paunay tayo super tinatangsit. Paunay kamatan. Pimanawan manong naming at Jaco na munap na pananan. Jenny, manong, api kasla natangsit nga talaga di Manang mo. Api kasla ko lang nga talaga natangsit kahit saan amot ba isuro. Isuro kita. Api ko may isuro na kaya ininaon natin si kakunana. Isurok nung hastakit amok tararamitak kunan. Ipulong ka kinimanong mo nakita. Sige, pulong mo. Ipulong na. Dararagsak ka nga ta, madadael kung sa ito nagtrabaho sa jay. Baam na ta, nga makaawit. Gusto pa nakaamuna ko na. Pasensyakan ko, iya. Haking ka manong nami nga nakatakder ni Nanang anay kwadroteri daw ti silad. Nakatakder ni Nanang. Nang, siya niyo pilitan na saan niyo kaya? Siya kunti tumawad iti pamakawan para idikapsat mo. Anak. Nakatakder kayo mat kaya? Masasyala ka. Guillermo. Amo yung gayam ti mga asikan niya. Di yung amo akasyan di bagiyo.
Pasensya ka na na. Kumatasahan kumangal sa iti amayon. Nagamin na lang ka na kayo abamang pengatawan. Di pala tatang tigbaban nyo. Kala, pasensya ka. Kasla. O malapulos naman ka nakaragsak. Kasla sinaysayon ko lang dito ang atawan ka panagrigdikat ko. Sige. Da kayo. Manong pamanam. Manong saan ka agbarbarte ka? Sabi ko, magbarte ka. Muna ta. Sige nga ron. Kasi lang ron ka napasama ka ni manawanang mo. Sak barte. Napuutam ka din yung minumang tiarak. Nga mga mapanunot mo ita. Kasi tararami din nagladuma. Sige. Paano manong? Tsaka mo. Basta nagbati kayo. Sang-sangbat mo Kaya mo, sang-sangbat ko. Nga matakayot ko pa na. Sige, mabait lang. Urayan dak. Mga kailatan, bising kayo. Manong, sang agbarbarte ko. Uy, dapat ko magbarte ka. Laglaga kaya. Problema lang aro na kasto yun. Naiwanak pala ti problema. Manong Nemi. Awan ti mas no papanak. King ka nga nakitak manong Nemi ti kalsada nga mapanit ti simbaan. Doblyak man ito sumukdal. Saan lang ka tingang pinatgan niya po Diyos? Apay nga dadag itikid daw. Kan pa nagpagpakasi iti Diyos. Kung saan nga matungpal. Ada ka di papaboran ti Diyos. Sakmet lagpakawan manong Nemi kini Apo Diyos. Nukas nga makapanunod ak ti negatibo. Hindi makadanon ako manong Nemi ti sangot ti simbaan. Nakiktutak. Sika? Doon nga tawon? Da ka balad to'y? Inaruray ka. Kung ang nasubyanan na to. Diba? Kabayatan di doa tawin. Ano napaspasama kang ka? Iyam-yamanek ta. Awan agpangatidagas kanya. Kas kumaitian niya. Kas kanila dumakas kanya. At dadagitak si kong mawata kong tikayat mo sawan. Digusan da, pabanglon da sa danto kwa. Nguhin, baglakit din ta. Nukas ta nga dadagitay, kasi dito mga araramidan na kat aglimliman nga. May limang nga kida. Nagtatrayak. Nagamin tararamidan na kita dati gobyerno. Inururay nak. Inururay ka. Imbaga mga minsobyanan lang to. Pagkatawa ka, uray na karad. Tapos umray ka kamadlang. Ururayin ka. Noon niya't inaramid ko anong Nemi sakbay nga nagluwas sa kanapan nag-Saudi kasi tamot man ang tinaramid ko. Nagparintuming. Kalbasan dito ang atawin. Diyos ko. Agyaman na. Agamanak, taidis si salunontak, si kakarad kadak. Nga nagpakana dito sagnapan sa Diyas Saudi. Kinit daw ko kada kayo, ti panang talabay yung kanya. Kadagamanak, Lord. Tandaak man dito Napasahan niyo. Sampay ka na natungpal. Nakinadado mga araraw ko ka na kayo. Tikapsat ko namnamahal ng agturpos. San matgayam? Nga mamok, Lord.
Adda kayo nga mang tartarabang nga mga sursuro kang kuha na turumbang aramidan na ang isot ng aramin ti bukod ng agasat. Tawan pulos ti panang babalaw ko kada kayo. Tati tao, ore kasanot kayat mo nga may salakan isuna no di nakayat. Kaya manak, Diyos ko ta, gaslaim pakita itay ni nanang nga kayat ng tilagati nang sangot ti paggrabangan na. Kinagabanak, ta si bibihag ti pamilya nga nasang pata. Ito tuloy ako mga Lord, timang tarabi ka na kami. Sa anak amapukaho ang tinamnama, kada kada kayo tinamnama, pamatik kanayat. Ipatpatag kayo Lord, akasumat di pa nang ipatag kayo kanya, kada kami. Tarabahin lang tignan na yun. Ipayo ko mati amin nakalkalikagup ko. Nasumaya at kumamatan tibiyag mi. Diyos ko. Iti na muhara konti simbaan manunay dago sa timak na hera. Tinagur-uray kanyak ng babae. Umaykan. Pangipanam kanyak, kuya. Guillermo tinagan ko. Manong Guillermo ko nam. Siganat naga mo. Melanie. Umaykan. Kibinda. Ha, narukit ti imak. Habi nga matang nga ipalubos mo narukit ti imak. Kanapi nga amin nakasat lang am. No, saan nga kasat ilangak. At dapat mangtad kanyak. Nagpeson nga. Ang pagkatawa ka, kuya. Ang pagkatawa. Nung nadalos ko man ta imam, kat saan ka na dungrit. No, saan ko mga naluglog tabuok mo. Sino ko matimang tagkang ka, no saan mo nga lagatag palpalama. Agbalin sa amat nga, trabaho tagpalpalama. Alam ni kuya, pinatas mo ka din nga, nagbalingan na dalos ti bagim. Pinatas ko na, sumut ka, dali kiti mayat nga mangrabas kanya, ayun gaya man niya. Adamat pagpintasan na dungrit ka. Di kita lang siguro na drug addict mo naman na partek, iti makainturid nga. Di ko senda ka sana kanto. Ay, buhay ka na yan mo. Baglagi din na mamarabit ko may katawa, tinagsan ng problema. Sige, naglogan ka rin din. Pare, apay, pangipanam na tang, parpalama. Kaya ihawid ko. Kaya anong nga ron? Sa bagay pare, no, dalosam deta, pagdigusan na lapsat. Si Kamet pare, tra-tra siya kailak mo didi, hindi nga Jacob biyangan ti pasahero, no, di na kaya ti bakang biyan. Si, pangipanan nyo kaya. Sige, ipadayam. Pati pa tricycle driver, manong naming at mas daw. Unang mat kami nga peso. Sino ko mati mas daw, no, dakas kanya, manong naming. Kapgabog di Saudi, madlaw nga. Nagapuwa kiti abroad. Ate relok manong naming kita ginatangod yung Saudi. Sa adamat basit ang na-display nga sing-sing and ramay ko. Di ba? Sa nikabil ko na ito yung sunglass ko agad. Guwapo ang mada talaga. Sa ada kaduwak dito sa sidecar nga nadungrit. Ano dang mas daw manong naming ni Jenny di sangpet ko ni Melanie. Manong! Lang alam ka natin nga. Psst! Allah! Talamar aramid mo manong. Di ka tagtagari. Ako madagas nga aramid ko. Dagas na aramid ko nung ampunet dito nga palpalama. Ampunan? Oh. Mangampun ka noong pasawa. Ampunet nga may nayo ng kabsat. Ano manong? Saan nga nagreklamo? Tong pala nakadi. Digo si Misona. Allah? Digo sa misuna. Melanie, kuya, ni man, agkasada kayo
Muna to, man? Nagpatbadat tawan manong. Patpada kayo tawan. Nagkasandar kayo. Alala, digusam ni singin mo. Ano ni Manong? Banyo mo, baka nagkakaingas kayo, singin kayo. Kambal. Ore awanan ni Manang mga tina, nakasukat na. Nga mga pingalaksidam ni Manang tina, hangkumot laksidin kayo, laksidik ko na kani. Nayunan kayo lang, kahit awanan iso na, ay panakkel na panakkel. Tsaka mo na ayan na ma'am, isublat ko ang pansapulan. Nasken nga sa pulang iso na. Iti nagtungpal ni Jenny manunemi kat gabotag kabagida met pinabuludan na karagiti arwaten na sinagaysay na at buhok na gatangan na manunemi ti toothbrush. Kat ni? Hi. Kuya, nagpintas ka, Melanie. Amot aman. Yung baglagid din ta. Inamum tinaramid mo. Nga nadalos ka kit aglamang ka. Gabot kurso na daan da ka na drug addict ka da. Mamarte. Nga saan da ka nga kutkutsin no kasta ka na bungrit ka. Kasta tila nga makit. May in love pati balo. Luni ko ya. Yung mo ka nang in love ka kanyak. Han. Ibilang kakapsat. Huwag gayam. Jenny, Kuya, Norasen. Panagluluto ka rin. Sige. Ikaw nagluto ng mga antayon. Tumulong ako, Kuya. Amang nagluto? Amok sa amin nga aramid. Tibalay. Gabota. Sobra editi pa ng tagabod na kanya. Sino? Digidig ka kabagyak. Jenny, Kuya, sige lang tagluton na dagag man ti istorya na ito eh. Melody ito eh. Kasi peso. Ulo, api ko mong saan nagpeso. Sige, Kuya, magsarita kayo nga kambal ko. Kambal kahit mo makita ni Nanang. Ni Nanang mo. Hindi, Nanang mo din. Ayan na, nada kwarto. Nang! At dan sangpat ko nga may katlo, may kapat nga nakyo. Kibutasahan nga sumungbat na nung gandatek ko nga. Kibina ni Melanie tapno dakam ti sumbra kiti silad nga adamaten, nakatakder mo ten. Nang, umastig ito'y. Yaman mo kada kayo ni Melanie. Isukat iti kasukat ni hading mo. Nga kasukat, may kapat. Abay, humatin ni Tina. Inagto sa pulin. Tawag ano tandag cellphone na. Di magaitay no. Sinod na kasi kuken ko na. Nang intarayan na, kuna na maditay. Pakasap sa pulin na. Unin sangpat ng tibagina, itibalay da. Nangalam ken ko na anak. Sangot simbahan. Di mo na pa nakakita kat edi a day before nga mapanak si Saudi. Ingkari kami kang gawa ng sublyak to. Kaya nagaruoray ng peso. Tagano kabalasan ko. Di nahamag ni Nanang. Imbaga namat manong nemi. Nakadadayo data nga lugar. Kinapuno na Nanang inaramid dati amin na pamuspusan. Tapno may awandat. Kaya dala nga sa anak kamatay. Una saan da nga iso mismo tibang papatay kanya. Sino na kita nga bagbagan? Nagiging kakabagya ka mismo. Kakabsat. Dedi papa. Kakabsat dedi mama. Biglaan ngamin ti manakatay di naganak kanya. Iti plain crash. Kahit mo nga sawan, Melanie. Plain crash.
Di ka, papa, mama ko nang baknang kayo. Napintas ti balay mi, at nakatulong mi. Ano kakabagyan mi? Minibiglangan na tayo, napapangin ni mama, gabot ti panaglugan dahil tinakras nga replano. Ti ba nagapot ako mga Mindanao? Jematen, nagiin nag-awan damaten, ti kinabak nang ti kinaganak kanya. Kasi siguro, gabot at di na kayat ng baling nga sa gabal da. Imbes ko mga ayaten dak, taripatuan dak, tulungan dak. Ang pinagbalindak matin nga, siya kong ti adipan. Pinagbalindak matin nga siya kong tinagbalin kakatulong. Ako orang langin na patayan dak. Amok, nga di na kayat nga isuda mismo, ti mangutang ti biyak ko. Iso nga biyag dak iti da ito nga lugar. Nga dyan kamuturturong nga awan ti amamok. Imbati dak, pinanawan dak, ingkarida nga sublyanan dak. Ay nga nagtanaga ka ng palpalama. Ibagak lakit din ti amok kada kamlat kakaasi ti biyak na. Kado pa ngayam nga mas nakakaasi. Nga sika nga naggapu tinaragsak kan natalina ay nasa liwanwan nga panagbiag. Sinagrap mo ti kasto nga rikat. Uy ngarot ko ya. Kahit mo tagsubli sa niya saan? Kahit tagsubli. Apa yung nagsubli ka? Papatahin dak lagi di. Di report ka di polis. Nabilag da. Nang nanunaitan. Na nagbibingain da siguro ti kinamak nang mi. Nagrigat ka tagbalingan namak nang. Narigat nga peso. Anyaman na kasasaad namak nang ka. Narigat ko na. Biya gaya. Nang anak. Nakapimpinas ni Melanie niya. Langan na nga talaga tibak nang. Manong nga taon mo nagganyan simbaan, sango na, nagpalpalamat. Nasurok nga doang ang taon ko, ya. Ija kalatang maturukin. Uwan na. Baglaki na simbaan niya. Ay, may bagay launa iti simbaan nga nagan na. Saan nakabinay ba na po Diyos? Ito lunan yam-yamanik. Direct baybayan na po Diyos. Nangrunang dimteng ka kuya. Dimteng kayo. Awan ti mabalin mo nga itad nga number nga mabalin ta kontaken na sino ti mabalin ta nga pagpatulungan. Ni Ninong. Ninong. Ada Ninong ko nga best friend. Di papa. Kasusyo ti negosyo. Kunak ko man before nga nak-crash tinagluganan da. Si Mina ni Ninong. Mabalinta akong tahan ni Sona. Ada number na kanya kidi nga napukaw ko. Di mo malagip. Di mo kabesa. Saan? Sa pulin tayo ito ni social media, di Facebook. Ano gusto nga na? Terry. Nang, anak, kaya tulungan ni Jenny ngagluto. Kaya nyo nang, di ba? Makapagnakay matin. Tengit ito mo nagdigos. Manumatang katawan nga saan ka nagdigos? Sige anak. Inakit ko sina. Inahanak ti cellphone ko manong naiming. Iba kam dyan na. Mapanti ti Facebook, search ta. Terry T.
E-R-R-Y Buenas. Wow. Buenas ta. No kasto iti Facebook account na. B-U-E-A-A-S Teddy Buenas. Apo nakadato maturuman. Malasi mo, not the picture na. Umit ko yan. Okay. Patasan lang yun, di gito barbarang na makakita tayo kawanan. Manong nimi, nagagadan ka mga nangan. Mabisbisi na nga talaga. Ni Melanie. Di muna ka doon timangan. Maikawat at yan mo. Kakaiso na nga. Kadag ito lang makaadok timangan, kuya. Nga kadag ito lang nga nakadigos ka. Nga nagsakay-say ka. Kasi kaya lagpay so kakaingas ka ni Jenny. Ituloy itong sa pulin ni ninong mo. Tumadam-dama. Intuloy mi nga rod manong name ito nag-search. Wala. Kasto nga rod din. Agpanawagan dati social media. Jenny, kuya, umay nang tulungan. Usa rin ang Facebook account ko. Panawagan. Guru ka, kuya, picture pa ni Melanie. Ewan na ya. Opo. Labisong ka. Kasi malalang kami di. Ewan, kuya. Paunay, baka nung ato na kita. Hey, mga ibang siyak ni Terry Buenas. Kung ano, kita ta. Dito, kung baka kunada, kaya da ka lang makita, ha? Ang gatamin, kuya. Saan da ka mapapanan ko, ha? Saan da ka sure? O, sige. Okay? Pag-ipanganda tayo cellphone number. Ito cellphone number ko, tipa mo dyan, ha? Kapag tawagan da. Ewan, kuya. Opo. Nagpintas ka nga talaga. Photogenic, ha? Ada boyfriend mo? Ano lang tawan ko, edi? Huwag kaya. Diyan ka pa yung harap nagkatuwarte high school. Naisar din ko, kuya. Basa ka dito exclusive school. Una, napak nang kayo nga ron. Ano nagkisa ni Kwayo? Ado, nalawa nga. Hacienda. Una tayo dyan nga lugar yun kat yan di kita inarakal ng hacienda. Kuya. Ama. Nagbak nang ka. Una nga, baka no, samon nga pasubli pa eh. Hindi kita kinabak nang mo. Baka nainagan ka takuan ng nagsinataga. Gabutawang ka, di pamati na tayo ka. Nagbibigayan din, hindi kakabagyan. Kakabsat ni mamang mo, kada kakabsat ni papang mo. Tsaka mo, tinapatag kita. Ada akong dinasyahat ng ima. Na makapanganak, makaturog ak ng siyahat. Thank you, kuya. Thank you. Tatinungpal mo ti ka rin. Nasinubyanan na. Drama niya. Abay nga rin marakop ka kanya. Panang ipagsak tinalos sa panagyaman ko, kuya. Kuya? Awan ti naguruuray nga nobyam. Kinabudno na ka na di mo na nga nakita ta. Nag-date kami kay ni Joanne. Joanne ka dito na kadatay. Awan Joanne. Kada dyan. Hambat nga nakaururayin. Bagat saan ko nga tinutupan na dyan awis na nga check-in kam ka no. Pabalunak ka no. Kuya, Jenny. Ito yun, no? I-upload ko. Pero ata uli, basahin tamad lang, Tawang pa nagtalek mo kanya. Go po, naglaing ka na. Good. Pakakita nga talaga nga nalaing ka, nag-Broadway High School. Sige. I-upload mo nga rin din. Okay? Tamang oras ta kada kita reaction. I-share mo pa, ya. Nabalabas na di nga aldaw manong naming.
Nakakadado man nung name, di kiti mangibagbagang siyak. At dari ito mawag, namuta nakapapati man. Agang aw damat. Kabigatan na man nung name, sinangok, ngalapan sinapol ni Tina. Tadyak matawagan. Napanak man nung name, kadi kiti namnamark, ngayan na, ngay bagada, ngayan na. Aging ka man nung name, dama kay ibaga. Nakataw-tawag na lakanyak, kuya. Sabi tsak makontak cellphone number na. Baka sabalin kuya, dati Tino kanyak please. Tinawagan. Si mong bata, dinamong siya. Hello? Tinadin ko. Kuya. Abay, men, nga pumanaw ka. Ayam mo. Kapungtot nakmet. Kagangi day siya. Saan nga ba nga dinangaran na? Siya nga tinang papano kanya. Tamang kung matangarang ka ko nam. Kagangi kapungtot ko na yun. Nagawit ka. Nagawit ka taon sa balik. Titinulong mo sa amin lang tayo. Sa anak matakas kininanang kahit nga di mangawat ti kinapot no. Nangabari atin ko. Panak ko na kadadadimtimting nga buenas ti biyak tayo. Makontak mi lagi din ni Mr. Terry Buenas. Ag buenas tayo. Yung takit mo sa unggoy May karim ka din no, may pas ngay muntong tinak mo kaya tuloy mo tumatagbasa. Sayang lang. Nagsubli ka kadbe sa Saudi. No lagi di, may ring Pasko na iti problema, may panggap ka ni Melanie. Subliak to pa Sino nga Melanie? Tinayo na kabsat tayo. Nagawit ka. Mabalin? Umay ka mangal daw. Kumatangak iti special ng pagsasangkuhan tayo. Sige kuya. Start ko na. Kumaga na, maore na ka. Adak, tidalang ko nga gawin man nung name niya green cellphone ko. Si Jenny. Hello, Jenny. Kuya. Kita Jay. Jenny upload ta. May saka na kita nag-comment. Ibagbaga na nga siyang ni Terry. Buenas ko na. Huh? Duman takastag kong ko na. Bunang madaladawan na. Iso ko na ni Melanie. Kadi. Ba anta. Kakadwa. Uraim dito ni Manang Montina, may kanumat mangal daw. Dumanga sa Clava City kwa, pagsasangkawan tayo. Ni Nanang, ano ba na? Kaning digos na, mama, mayat man. Indraping ko kinita manong name, di kiti nag-comment. Dahil ito nga ta? Anong name? Sinapol ko na ito Inapanak iti profile na. Sila. Nandag ito Ada ti wall na. Businessman sama dito Sila nag-friend request Manong name Kapanak ti messenger na nag-message that. Hi sir. I'm Guillermo. Yung bagagsadya nga siyak. Iti nangampun kini Melanie. Ampun ti awag ko kinkuana. Nga naka-online. Mabasa ng tulad ako na. Abag gusto makasagpatak dito pala ay manong name di agring di cellphone ko. Ti messenger. Ni Mr. Terry Buenas. Hello sir? Hello, Mr. Guillermo. When, sir? I am Terry Buenas. Anak ko, Tiboniag ni Melanie. Sir, sabi ko man nga, sasaw ko tigpapeso. Ado ngamin timang ibagbagastak. Dahil siya akong tigpapeso. Babaling ko kasalita ni Melanie. Pag isuunan nga sir, nga kasang patak dito
Mabilang, sir. Hindi makastrike akong marong name na pa nakataos tayo ng Melanie. Melanie, nininong mo. Yan, orek na naka-speaker, manghigbi. Hello? Ninong? Melanie, what's wrong? Ano napasamak? Ninong? Kahit ko ako mga tawagan, hindi ka matawagan na ta. Tsaka umot pagtawag ko, napuko ko ba din yung number mo? Ano napasamak? Insalaysay nga mismo manon name ni Melanie dagit insalaysay nakadakan. Mang kumatiba ng manon name ken pungtot ni Mr. Terry Buenas. Sa dapat goddamn na. Goddamn, oh my God, kung wala na. Melanie, yan ninong. Ibagam teksakto ang address mo. Tapaman nga makadanon kami dito Pilipinas. Sa Poland ka. Pilipinas ninong. Dak dito Amerika ita. Dakam kinininang mo. May schedule lang ti flight me. Oray tamid lang kunin ton bigat. Ninong ang gananat kayo ninong. Ano makras na pagluganan yung aeroplano. Hana. Saan ko man ninong. Kasta nga miniti na pasama ka na papagin ni mama. Hindi ka po na di Mindanao. Tinawagan na, kagawid kami na anak ko na da. Diya matlatan na ganda tinagawid, di ba ang kaisaan min nga nasa pulan, o nasa pulan da. Sige, nagtalinat ka nita. Ito po maganyak, ay ito po man na ito eh. Isublim ka ni Guillermo. Hello, sir. Hello, Guillermo. Nakasara kami ti anak ko ka bunihag. Nasalaysay kumit manong. Ngati pa nagpakadak, panagrobot ko mapan sa Saudi na mamukisuna, inkarik nga subyanak to. Kaslangan nga ti amin. Tayo kasi magpeta ko nito Pilipinas, nalagip ko ti simbaan. Hindi ko pala nakakita ni Melanie. Kasi iti istorya. Dasiyat, iti pa nagpuspusan mo. Kumusta di biyagyo? Narigat lahing, sir. Inagam ko ti responsibilidad ko. Responsibilidad ti may isang amakin ina. Natay ni tatan ko. Manipod din na tayo nagsasakit na nang. Doa di kakapsat ko. Ang karigatak tinapansin di Saudi kahit ko lang graduar. Di kakapsat ko. Yung sanggasat ta, sikog tinsagot kanyak ti kapsat ko. Ti amok at diploma. Anyway, si Mang Padan ti kapsat ko. Nakapagkikinawatan kami matlang. Nagas ka sa nun laing, malpas ti 1 month nga bakasyon ko. Nagsubliak man lang sa di Saudi at nituloy ko ti another 2 years ka contract ko. Sa mga papanawan ni Melanie, aging nga saggabi pa nga si Mang Padan. No, sumangpat ko ito naman sa bigat, ito no another day, adak pa lang, sir. Ko sa mga kasanggan nga naskan pa yung mapanagrikat sa Saudi. Sir, tagalura ito na itulong mo kini Melanie. Kahit ko pasublian ti kinabakdang da. Pangalak tinlalay nga abogado. Tap na mapasubli ni Melanie, di kita nasken nga tawidan na kinamaknang na panawan ti kiti naganak ko ana. Best friend ko ti amana. Urayan na ka nga rin, sir. Urayan na. Basta, stay put. Urayan na kami. Manong na mi awanan ti sa pulek pahay kanihapo Diyos. Ti amok idi manong name kat saan nga patgan ni Apo Diyos digiti araraw ko kingkuan. Ngem, nakaimbag nga talaga ni Apo Diyos manong name. Nanimpas ni kan laki di panagkid daw mo kingkuan. Why not?
Dimdeng dagiti agasawa Mr. and Mrs. ka Buenas manong name. Basta ko na iti panagsinublad ng arahop ka ni Melanie. Iti panangalamano kanya. Iti panagyaman da kanya. Iti panagyaman da kada kami. Guillermo, sir, saan ka nang mapapansin sa Saudi? Apaman nga maipabalot ko dagiti nangagom ti sa dikoa na sa kantawidan ni Melanie dagiti nang irurumen ka ni Melanie. Agsasangong kami ti korte. Mapasublyo pa nga ta, sir? Apay kiti nga saan? No, kumanta na tayo ni Melanie. Mawaling nga talaga nga kukadan ti kukada. Ngayon magkabot si bibiyag. Ngayon naman nakapatpatak ng witness. Ang mga ibaga, noan niya talaga tinararamid kiti kakabagyan na. Imagine, mismo pa nga kakabagyan na. Kakabagyan ti ina, kinama, dagiti agom. Iwan nga rod, sir. So nga, ibati mi kalagka ni Melanie. Saan yung alahin, sir? Hindi nga naman kahit kumay. Kaya nagbatid to eh. Dahil kasta kita, sa komportable Ni Melanie nga datoy, isuti mo nang asik ka swim eh, ti panakabalbali ti balayo. Dagayo madlang taking nagdiswan na. Upami, sir. Siya akong timakam mo, ibagam ng sinutaking baga, daga, tagatangin direto daga, sa ti balbaliwan ti balayo, pagbalintay nga takkel, balay ti baknang, kasano kayat mo katakkel na, mano nga balo, mano nga milyon ti kayat mo nga balo na. Sir, abang katawa ka. Kasta nga tira pa ko ang imahano nga dakkel, sir, ay basapol nga napintas, kas iti dati nga nagkargarawan ni Melanie. Dakil ka dito, balayo, Melanie. Dakil ako, ya. Ngayon saan na kasi kadakil na, sir. Basta, umanayin nga para kada kami. Lawan. Sige. Ang, pwede kita nasigan nga, maited, maarabidan tayo. Maramit amin din kita. Apaman nga may laban tayo, kaso kontra ka rin kabagyan ni Melanie. Anong name? Saan gaya mo na problema? Nga pagbasag pa ni Jenny, gabukan nga. Ang sakbad lang manong name iti paggabuhan. Ti pagpabasag kan ko na. Unang gorek ka. Nagbasa akmot ko na ka. Ang sakbay manong name nagbasa ak. Yung baga ni Sir Terry Buenas. Noan niya ti kahit ko nga negosyo. Imbagak mat manong name. Mahiligak kadagiti heavy equipments. Kayat ko, timadaan, tipuunan, tapnuwa, agpaupa, kadagiti heavy equipments. Salang agpaupa ko na. Aglako pa ko na. Edi ang baba nga panao manong name naglupos tibiyag mi. Uwan manong. Edi may pasngay ni Tina ti kaanakak nga ninanang tinangasikaso. Taninanang manong name nagbuanen nagsubli ti dati nga salunat na kenragsak na. Nagbabasa kam amin manong. Nagtali ni Ed ni Melanie. Edi sidong mi. Awan ti problema manong name tadumadlat na kita sumsumrek iti bank account na. Nga iteden manong name dagiti sanikuwada iti lugar da. Nasala tay share na being the owner. Nga usaren mi no kahit kong manayunan pa manong name iti punak. Mapanag may pasdag iti sanga digiti negosyo manong name. Kamayatan nga agbasbasa kami. Niti na matlang manong name iti imuna nga nagrituar.
Saan ang naskan pa manong naming trabaho iti sa bali nga kompanya. Ison tinang tulong kaniyak manong naming iti negosyo. Naggadanmat ka nagraduar manong naming nagagadang kang pagidia. Hana, naududin ni Melanie. Naggadan kami manong name kini Janie nga nagraduaro. Kat siyempre adadan nga naasikasok ti negosyo. Gabuta nanayonan ti amok babae ni ti panagraduar ko. Gadan. Ni Janie manong name inalak madlaeng iti kumpanya. Kaya da graduarin ni Melanie. Kuya? Melanie. Ita naggraduar kan siguro mapangkan iti lugar nga nakairwamam. Iti yan nakiti nga sanikwam. Apay? Si papulubusak magkat. Awang karbay nga kamanging gawid. No mapanak, kaduha ka. Kaduhanak? Kasan mo pati negosyo dito eh? Di kahit ang sawan, saan ka sumunod kanya? Saan na? Saan ko basta italag ka di kaabsat ko tinegosyo? Una ta, naging kakarig ito eh. Apay? Awan na ranta mga agasawa? Awan niya. Kumusta ni Joanne? Sika man pala makalagip ki ni Joanne. Saan ko nga nakit-kita iso na? Kumusta di kiti? Napipintas ka empleyadam. Ano man ang makita nga? Ang kurso na adrakin ka? Oh? Kahit da siguro nga handa lang agbaling empleyada. Kahit da siguro nga baling ba't nga kanyak nga manager. Anong tirantam nga agpamilya? Kung na da ati Tina ka ni Jenny ka urayan da ka nung nga sikat mo nagkasar. Sakbay ka da kwada. Ano niya? Awang ka tirantam nga mangsapol mo no mangarem iti baling nga katakta ko na mo bayam ikasak kita orita nagraduar ka matin kaya nagawit ka matin sa Jelucaryo di malpas ko matin na to'y inted kanyak ni Mr. Terry Buenas nga misyon ko nga saan ka amay-bayan hanggang ka makapagturpos ka itata kapagturpos kan no kahit monteng subli sa dyan mismo nga lugaryo, ngayon di kiti mismo nga kinabak nang yo, ang negosyo yo, ba, tahong asikasok man di bukot kong haragsak. Kahit kung harat nga sumunod ka, tsaka harat mapanahon ti negosyo. Siyempre, nagbakasyonak lang, subliak ng malagtoy. Apik subli ka. Gabot tsaka kayat nga. Agin na dayo tayo tinapahot. Melanie? Inarakop na akmano. Niyakit inarakop ko, met. Melanie? Kuya? Kapsat ka di pa ilang di pang imilangam kanya? No? Sikatirason no apa nga. Jack, ikas kaso di kiti babae nga. Mangmangtad ti motibo. Nga mabainak. Baka kagorenak. Iya bata para kanya kat daing kabsatan di pagpakitam ngayat. No, kuya. Hindi pa hilain. Isungarod nga inururay ka. No, saan ka ko mga eten? Patsam ko mga arod nga inuray ka.
Ngayon karigatak nga sinanaklipan ti tayo ko. Ngayon oray ko ka. Melanie, sana ka may kari ka. Ano kung matusan ka may kari? No kaya't mo, padawat ko din si kinabaknang ko. Tapno may kari ka. Haamoy padawat na, kasapulan na. Tawari man no. Okay natin itad nga negosyo tayo. Negosyo mi nga agkakamsan. Gapukin ni uncle mo. Ken gapukin ka. Kasapulan met nga. Ada maitulong ka na kitiya. Ang kasapulan di tulong. Nangaroon na nagpalpalamagas ken ka. I love you, Melanie. I love you more. Clear mo. Nagpudno kami kay ni Mr. Terry Buenas Manunemi kat kastoon ni Taragsak. Dapat lang na kayo tagkatuluyan. Hindi pala yung baga kanyak ni Melanie nga talagang ipatpatag na ka. Di anak ko di Bunyag, Guillermo. Nagsakam launay nga akin anak ti Bunyag. Ti anak, ti best friend ko nga pimusay. Taday tinasya na kasasaad. Kanada, itinasayat ngayon dahil itinapanawan ng negosyo. Kahit sa mo kumalibligpat ang Guillermo, kagtultuloy ka magtudong kas kay ni Melanie, idiadda iso ng agkatang-katang. Ang pagdanagan nyo, sir. Ninong ko na. Ay, ninong. Pagdanagan nyo, ninong. Okay. Nagtalamat din ati, Rick namin ang asawa. Kamuta siyempre, nasya atin kasasaad ni Melanie. Nasya atin kasasaad ti anak, kakaiso ng anak, ti best friend ko. Nadaan kami ititalong anak ni Melanie Manunemi. Itilukudan nga manong atawen tigid chat mi. Ngam sa nga dito tinasken manong name tinasken. Kadag panpanat direksyon ti puso mi. Kadkas manong name iti karik kan kanimi. Iti aglaplapunusan nga da kami. Saan mi aliplipatan tumulong. Kanagadag kasapulan ti tulong. Dito nga rod, manong name iti pakasalita, nga no maminsan kaslasang ko palabat siya na timteng tingastoy, nga kaadamin iti pedestal. Nga na ito'y manong name kat mangipanagnig, nga talaga nga nakabilbilag ni Apo Diyos. Sinuman na kidag tarigagay, kat tulungan namat, kat tunuyan na dita nga tarigagay, iti na ipasnikan, kat nadalus nga pabuspusan. At dati Diyos, amang batak, amang bitibit, ididayta nga parsuan. Sabay ko manong name na damat na ibatik nga adal, liwliwakan pagsarmingan ti bihag. Thank you ti anos mo nga nangornos, kalpasan nga nag-insign kang ka, ti detalyena. Sabay ko matad dagiti dundungig nga mga bagustumit ka rito nga pagkasalitaan. Tuwing nga dagyaman nga pagayam mo, Guillermo. Thank you, Guillermo. Thank you pa nang iptaklin, wano pa nang buray, kanito yung pagkasalitaam, success story, tinigudan ti amin. Salamat po, salamat po, salamat po, salamat po, salamat.